What's up mga TV Natics? Welcome back to my channel and for our today's video, ang pag-uusapan nga po natin ngayon ay may kinalaman sa ayuda, ayuda, ayuda! Hi sa mga viewers ng Kurt TV, more power po sa inyo. Ikaw ay bago pa lamang po sa ating channel and you want to know more about the Pasig update, just click here to subscribe. Okay, sa aking mga kapwa Pasigenyo, ang pag-uusapan nga po natin ngayong araw o sa vlog na to ay may kinalaman sa DSWD SAP Second Tranche Advisory Verification of Details of Unserved Beneficiaries. At ang balita nga pong ito ay mula po sa Pasig City Public Information Office o Pasig PIO. Sila po mismo ang nag-post nito sa kanilang Facebook account at para mas malaman nyo nga po ang buong detalye yan ay sasabihin ko po maya-maya lamang po. At bago po matapos ang video na ito ay meron po akong importanteng impormasyon o detalye na kailangang sabihin sa inyo upang mas maunawaan nyo nga po kung paano nyo nga po makiklaim ang inyong mga second tranche dito po sa kung paano nyo po makiklaim ang second tranche ng DSWD SAP noong nakaraang taon, di ba? Last year lang naman nagsimula itong pamimigay ng DSWD SAP na ito. Pero sa ngayon nga, ang balita nga po ng Pasig City Public Information Office o ng Pasig PIO, ngayong kasalukuyang daw po ay nagsasagawa ang Pasig City Government sa pangunguna ng Pasig City Social Welfare Department ng verifikasyon ng mga detalye ng mga hindi pa nakakapag-claim ng second tranche ng Social Amelioration Program o SAP na mula sa Department of Social Welfare and Development or DSWD. At nagsimula nga po ang pagbe-verifika ng mga ito noon pang Lunes, Agosto 30, 2021 at matatapos nga daw po ito ng Huwebes, Setyembre 2, 2021 o Araw ng Huwebes. Muli nga po, sinasabi ko nga po sa inyo or kailangan nyo nga pong malaman na nagsimula nga po ang pagbe-verifika nila noong Lunes pa, Agosto 30, 2021 at matatapos nga po ito sa Huwebes, Setyembre 2, 2021. Ang sabi nga po nila, mas malino pang detalye ito ha, makakatanggap ng tawag o text ang mga hindi pa nakakatanggap ng second tranche ng SAP mula sa mga nakatalagang verifier ng PSWD para kuhanin ang mga impormasyon na nasa SAC form bilang parte ng verifikasyon. Uulitin nga po natin, makakatanggap daw po kayo ng text o tawag ang mga hindi pa nakakatanggap ng second tranche ng SAP. So kung ikaw na nanonood po ngayon ay hindi pa nakakatanggap ng iyong second tranche ng DSWD SAP, intayin mo daw po dahil makakatanggap ka ng text o tawag mula daw po sa verifier na itinalagan ng PSWD para kuhanin ang mga impormasyon na nasa inyong SAP form bilang parte ng verifikasyon. At ito pa nga pong ilan pang mga detalye sa mga hindi daw po matatawagan hanggang matapos ang Miyerkules, which is ngayon nga po yung Miyerkules. At pagdating ng September 1, 2021, marahil dahil daw po kayo ay nagpalit ng numbers o nagpalit ng inyong mga cellphone numbers, maaari daw po kayong tumawag sa mga numero na nakalista or ipapakita ko po sa inyo yung mga numero na kung saan kayong barangay or cluster na pwede ninyong tawagan or pwede ninyong i-text kung kayo nga po ay hindi natawagan or hindi na i-text ngayong araw ng Miyerkules. Okay, malinaw po? Kung hindi daw po kayo natawagan o na i-text ngayong araw ng Miyerkules, maaari po kayong tumawag or mag-text dito po sa mga numero na ipa-flash ko po sa inyo maya-maya lamang po. Kaya naman pakaantabayanan nyo nga po yan bago po matapos po itong vlog na to ha. Pero ganun pa man, huwag nyo naman i-skip. Panoorin nyo lang po ang ibang mga impormasyon na ipapakita ko nga po sa inyo para malaman nyo nga po ang mga detalye kung paano nyo nga po makiklaim or kung paano kayo mabe-verify at makasama sa mabibigyan ng second tranche ng DSWD SAP.
At maya-maya nga lang po ang ipapakita ko nga po sa inyong listahan o ang ipapakita ko nga po sa inyong verifier number o ang ipapakita ko nga po sa inyong number mula po sa mga nagbe-verify ay per cluster or kung saan po kayong barangay. At pwede po kayong mag-verify hanggang September 2, 2021, araw ng Webes, hanggang alas 12 ng tanghali. Muli po, uulitin ko lamang po, may ipapakita po ako sa inyo mamaya na numero kung sino po yung mga nagve-verify. Ha? Kung saan po kayong barangay, halimbawa, kayo ay tiga barangay Sumilang or kayo ay tiga barangay Kanyugan. So, ipapakita ko po sa inyo mga verifier number o yung mga nagve-verify dito sa inyong mga barangay ay dun mismo sa cluster nyo na yun. At maaari rin pong iberika kung lihiti mo ang verifier na kumukontak sa inyo sa pamamagitan po ng pag-check sa listahan ng mga numerong nakatalaga sa verifier ng PSWD. Gaya nga po ng sinabi ko po sa inyo kanina, kung kayo nga po ay hindi nga po na-text or natawagan ngayong araw ng Miyerkules, September 1, 2021, ay narito po ang mga numero na ginagamit ng mga verifier, pantawag at text ayon po sa cluster ng inyong barangay. Ganito po yun. Kung kayo ay nakatira nga po sa Barangay Bagong Katipunan, Barangay Pineda at Barangay San Miguel at taga-barangay De La Paz din po kayo, narito po ang mga numero na ginagamit po ng verifier, pantawag at pan-text. Kung kayo nga po ay hindi na-text or natawagan ngayong araw nga po ng Miyerkules, narito po ang mga numero na dapat ninyong tandaan. At narito naman po ang mga taga-barangay Santa Lucia, Barangay Palatiu, Barangay Sumilang, at Barangay Santa Cruz. Ulitin ko nga po, kung kayo nga po ay nakatira sa Barangay Santa Lucia, Barangay Palatiu, Barangay Sumilang, at Barangay Santa Cruz, narito po ang mga numero na ginagamit ng mga verifier, pantawag, at pang-text. At kung hindi nga po kayo na-text at natawagan ngayong araw ng Miyerkules, September 1, 2021, maaari nyo po silang i-text or tawagan sa mga numerong ito na dapat ninyong tandaan. At kung kayo nga po ay taga Barangay Rosario, Barangay Manggahan, Barangay Kapitolyo at Barangay Kapasigan na hindi nga po na-text or natawagan ngayong araw ng Miyerkules, September 1, 2021, narito po ang mga numero na dapat ninyong tandaan dahil ito po ang mga numero na ginagamit ng verifier, pantawag at text. Ayon po kung nasaan po kayong mga barangay ngayon nakatira. Uulitin po natin kung hindi nga po kayo na-text o natawagan ngayong araw ng Miyerkules, kung kayo ay nakatira sa Barangay Rosario, Manggahan, Kapitolyo at Kapasigan, narito ang mga numero na dapat ninyong tandaan. At kung kayo nga po ay taga Barangay Santolan, Barangay Kanyogan, Barangay Ugong at Barangay Urambo, narito po ang mga numero na ginagamit ng verifier, pantawag at text ayon po sa inyong mga barangay. At kung hindi nga po kayo na-text at hindi nga po kayo natawagan ngayong araw ng Miyerkules, September 1, 2021, ay pwede nyo nga pong i-text at pwede nyo nga rin pong tawagan ang mga PSWD verifier at sabihin po sa kanilang inyong mga information upang kayo po ay ma-qualify at ma-verify din po kayo ang inyong mga personal information at makasama nga po kayo sa mabibigyan ng second tranche ng DSWD SAP. Ngayon, sa mga taga-barangay Santo Tomas, Barangay Buting, Barangay San Jose at taga-barangay Malinaw, narito po ang mga numero na ginagamit ng verifier, pantawag at pan-text. Kung kayo nga po ay hindi na-text, hindi nga po kayo natawagan, ay maaari po kayong mag-text o tumawag sa mga numero na yan na dapat po ninyong tandaan. At kung kayo nga po ay taga-barangay Pinagbuhatan at taga-barangay Santa Rosa, narito po ang mga numero na ginagamit ng verifier, pantawag at text. At ito po yung mga numero na dapat ninyong tandaan. Kung hindi nga po kayo na-text o natawagan ng mga verifier na yan, pwede nyo po silang i-text or pwede nyo po silang tawagan at kinakailangan nyo pong malaman at tandaan ang mga numero na ito kung kayo ay taga Pinagbuhatan at taga Santa Rosa. At kung kayo nga po ay taga Barangay San Joaquin, taga Barangay Bangbang,
taga-barangay Sagad. Narito po ang mga numero na ginagamit ng verifier, pantawag at text ayon sa cluster po ng inyong mga barangay. At narito nga po ang mga numero na dapat ninyong tandaan kung kayo ay hindi na-text o hindi nga po kayo natawagan. Narito po ang mga numero na pwede ninyong i-text at tawagan upang ma-verify po kayo at masabi po ang inyong mga personal information upang ma-qualify po kayo at mabigyan po kayo or makasama kayo sa second tranche ng DSWD SAP. Ngayon, kung kayo naman po ay taga-barangay Bagong Ilog, taga-barangay San Antonio, taga-barangay Maybunga, taga-barangay Kalawaan, taga-barangay San Nicolas, narito po ang mga numero na ginagamit po ng verifier, pantawag at text ayon po kung saan po kayong barangay ngayon. Uulitin ko po kung hindi nga po kayo na-text o natawagan ngayong araw ng Miyerkules, September 1, 2021 ng mga verifier, pwede nyo po silang i-text or pwede nyo po silang tawagan at sabihin nyo po ang inyong mga personal information upang ma-verify po nila kayo at makasama po kayo sa mabibigyan ng second tranche ng DSWD SAP kung kayo nga po ay nakatira sa Barangay Bagong Ilog, San Antonio, Maybunga, Kalawaan at San Nicolas. Okay, uulitin ko po, sinabi ko na po ang mga numero sa bawat cluster o ng inyong mga barangay. Kung ano lang po yung nakapost sa inyong barangay or sa inyong cluster, doon lang po kayo pwedeng tumawag o mag-text sa mga numero na kung nasaan po yung cluster ninyo. Upang, dahil may mga nakatalaga po na PSWD verifier po kada cluster or kada barangay upang mag-accommodate po sa inyo. Ngayon kapag ka hindi nga po kayo natawagan ngayon, isa nga po kayo sa mga hindi natawagan or isa nga po kayo sa mga hindi na-text ngayong araw ng Miyerkules, eh, maaari po kayo magpa-verify ngayong araw hanggang kinabukasan. Man, hanggang kinabukasan po, mangyayari, hanggang September 2 po matatapos itong verification na gagawin po nila. 12 noon hanggang kinabukasan pa po ha, Webes. Pwede po kayo magpa-verify sa kanila upang ma-verify po nila ang inyong mga personal information, kung kumusta po yung, kung nabigyan po kayo ng first tranche. And then kapag ka nag-qualify po kayo, and that's it. Maaari na po kayong makasama or mabigyan ng second tranche ng DSWD SAP. Muli, maraming salamat po sa panonood niyo po sa akin ngayong umaga at sa pagsama niyo po sa akin. At sana po ay nakatulog po ako ng maayos sa inyo. And it's a long overdue. Alam ko po na lahat po kayo ay iniintay itong ayudang ito dahil malaking tulong nga po ito para po sa inyong pamilya. Lalo't lalo na hindi pa po tapos ang pandemya ito at medyo may ibang mga variant pa na pumapasok po ulit sa atin dito. At always keep safe po. Mag-ingat po tayo at palakasin po natin ang ating mga sarili, ang ating mga pangangatawan para po sa ating pamilya. At kayo pong muli ay nakatutok sa nag-iisang sped teacher vlogger ng Pasig. See you all next time dito lang sa Kurt TV. Please don't forget to like and subscribe. Bye!